Hello guys, you're welcome to my YouTube channel. Mayroon na naman tayong panibagong video guys. Ang ating ay mumukbang ngayon ay pork fried and lechong kawali. Kung bago kayo sa aking YouTube channel guys, please subscribe, like, and share. At pakipollow sa aking Facebook account, Mr. Dan TV. Okay guys, titikman na natin. Masasama natin guys. Oh. Kami sili.
na maubos guys. Kaya. Thank you guys. Maraming salamat sa panonood ng aking mga video guys. Bye-bye.